May oras talaga na kailangan mong iwan ang taong mahal mo kahit gaano mo pa siya kamahal para matutunan niya ang tumayo para sa sarili niya. Pero paano kung sa pagbalik mo ay maramdaman mo na siya pa rin ang mahal mo pero may iba na ang laman ng puso niya? Dapat mo pa nga bang ipaglaban ang pagmamahal na nararamdaman mo? O mas dapat kang magparaya para sa bagong tao na minamahal niya? Dear Papa Dudut, kumusta po kayo at ang ating mga kastorya? Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Kylie, 28 years old at nagtatrabaho bilang receptionist sa isang hotel dito sa Kuwait. College pa lamang ako ay subscriber niyo na po ako sa inyong YouTube channel at hanggang ngayon ay palagi ako nag-aabang ng bagong ina-upload ninyong kwento. Kaya naman naglakas loob na akong sumulat at i-share ang kwento ko sa inyo. Papa Dudut, high school pa lamang ay magkasintahan na kami ni Albie. Nagsimula kami bilang magkaibigan kasamang ibang barkada namin. Hanggang sa naging kami noong nasa third year high school na kami, Papa Dudut. Nang mag-college kami ay mas nakilala ko pa si Albie bilang isang tao na porsigido na maabot ang mga pangarap niya. Noon pa lang ay nangarap na siya na magkaroon ng sariling restaurant. Natutuwa naman ako kasi nakikita ko siya bilang isang lalaki na may direksyon ng buhay at pangarap. Nang makagraduate nga kami ay nagkaroon kagad kami ng sari-sariling trabaho. Ako bilang isang receptionist sa isang kilalang hotel at siya naman ay cook sa isang malaking restaurant. Papa Dudut, wala pang dalawang taon kaming nakakapagtrabaho nang mag-decide siya na gusto na niyang magkaroon ng sariling restaurant. Kumuha siya ng pwesto sa malapit sa kanila at ginamit niya ang lahat ng naipon niya. Maayos ang takbo ng restaurant niya noong una. Pero wala pa rin isang taon ay nalugi yon dahil masyadong mataas ang upa sa pwesto at hindi pa masyadong matao. Nagsarado ang restaurant pero hindi sumuko si Albie, Papa Dudut. Saglit siyang nagtrabaho sa isang restaurant bilang manager. Nang makaipon ay muling sumubok na magpatayo ng sariling restaurant. Nanghiram po siya ng pera sa mga magulang niya at kapatid at ginamit niya pati na rin ang ipon naming dalawa para pandagdag sa puhunan niya. Kumuha siya ng pwesto na mas mura ang upa pero mas hindi nadadaanan ng tao. Kaya sa loob ng isang taon ay muli yung kinailangan na magsara. Nakita ko kung paano bumagsak si Albie, Papa Dudut. At dahil ayoko nang nakikita siyang nagkakaganon ay ako na mismo ang nag-offer ng sarili kong ipon para magamit niya sa muling pagnenegosyo niya. Kaya lang hindi pa rin naging madali ang lahat dahil walang bumabalik na pera sa mga nilalabas namin. Palagi kaming abonado sa bawat pera na ginagastos namin ni Albie. At dahil doon ay palagi ring pinanghihinaan ng loob ang boyfriend ko. Alam mo, Han, hindi ko na talaga naintindihan yung nangyayari sa akin. Ilang mahirap na umpisa pa ba ang kailangan kong pagdaanan? Ilang beses pa ba akong mahihirapan bago ko malampasan ang mga pagsubok na ito? Medyo naiiyak na wika ni Albie. Umuwi kasi siya ng apartment na bagsak ang kanyang mga balikat dahil sa problema sa restaurant. Bakit? Sumusuko ka na ba? Parang hindi na ikaw yung Albie na kilala ko, ah. Nasaan na yung boyfriend kong palaban at hindi titigil hanggat hindi naaabot ang mga pangarap niya? Wika ko sa kanya. Hindi ko kasi alam kung kaya ko pang hindi tumigil. Halos lahat sila sinukuan na ako. Si mama, si papa, ang mga kapatid ko, ilang ulit nilang sinasabi sa akin na baka hindi talaga para sa akin itong gusto kong gawin. Na baka pinipilit ko lang ang sarili ko na abutin ang mga bagay na hindi naman para sa akin. Naiiyak na sabi niya. Kung sumusuko na sila sa'yo, pwes ako hindi. Nandito pa ako, oh. Sinusuportahan pa rin kita at hanggat hindi ka sumusuko, hindi rin ako bibitaw.
pagpapalakas ko naman ang loob niya. Pero paano nga kung maubos na yung perang nilabas natin? Paano kung wala pa rin bumalik na kahit na magkano? Paano kung malugi ulit ang restaurant? Nag-aalala ang tanong niya. May natitira pa naman akong ipon eh. Pwede pa natin gamitin yon, sagot ko. Han, thank you talaga ha. Ikaw na lang ang nag-iisang tao na naniniwala sa akin ngayon. Ikaw na lang talaga yung meron ako. Sana hindi ka mapagod sa akin. Wika niya bago ako niyakap ng mahigpit. Papadudod, sa ilang beses na bumagsak si Albie ay ako ang palagi niya ang kasama. Ako lang. Dahil kagaya ng sinasabi niya ay sinukuan na siya halos ng lahat ng mga taong nasa paligid niya. Ako na lang ang naiwan na naniniwala na malalampasan niya ang lahat ng mga pagsubok at magtatagumpay din sa larangan na gusto niyang tahakin. Kaya lang papadudot, habang tumatagal ay parang lalo lang lumalala ang lahat. Hindi namin nabawi ang nilabas naming pera at kinailangan ulit naming maglabas pa ng panibagong budget. Nagastos ko ang natitirang ipon ko na dapat ay pang abroad ko. Pero kagaya ng dati, wala pa rin kaming nabawi sa mga ginastos namin. Lugi pa rin ang pangatlong restaurant ni Albie. Nakikita ko siyang nahihirapan, papadudot, kaya hanggat maaari ay hindi ko pinapakita sa kanya na pati ako ay nahihirapan na rin. Hindi lang sa pera, kung hindi pati na rin sa kanya. Kasi papadudot, napapansin ko na parang nahihila na niya ako pababa. Ilang opportunity na rin kasi sa abroad ang pinalampas ko nang dahil kay Albie. Bukod sa nagagastos namin ang pera ko na para sa pag-abroad ko, ay hindi ko rin siya magawang iwan na nag-iisa dito sa Pilipinas. Lalo na alam ko na ako na lang ang sumusuporta sa gusto niyang gawin sa buhay niya. Pero papadudot, naisip ko na hindi po pwede na palagi kaming ganito. Hindi po pwede na palagi niya akong hinihila pababa, at naisip ko na baka nga tama yung ibang tao sa mga sinasabi nila tungkol kay Albie. Baka pinipilit niya lamang talagang abutin ang mga bagay na hindi naman para sa kanya. Hanggang sa isang desisyon ang kailangan kong gawin at pangatawanan. Hindi lang para sa ikakabuti ko, kung hindi pati na rin para kay Albie. Papadudod, sa pangatlong restaurant na binuksan namin ni Albie gamit ang pera ko, ay nalugi rin at nagsara sa huli. Magkasama rin tuloy kami sa paghahakot ng mga gamit sa loob ng restaurant na yon. Pero habang ginagawa namin yon ay sinabi ni Albie na gusto niya ulit na magbukas ng isa pang restaurant pero sa ibang pwesto naman. Doon ako hindi nakapagpigil at sinabi ko na kailangan muna naming magpahinga sa pagbubukas ng restaurant na gusto niya. Kailangan muna naming ipahinga ang sarili naming pareho. Albie, paano kung hindi talaga para sa iyo? Paano kung dapat eh hindi mo sa restaurant fino-focus ang buhay mo? May pag-aalinlangan na tanong ko. Sumusuko ka na rin ba sa akin? Hindi ka na rin ba naniniwala sa akin kagaya ng pamilya ko? Nasasaktan na tanong ni Albie. Albie, I'm sorry pero napapagod na kasi ako. Napapagod na akong sumugal ng paulit-ulit sa lecheng restaurant na to. Napapagod na ako sa iyo. Sa wakas ay pag-amin ko sa totoong bigat na nararamdaman ko. So ayaw mo na? Gusto mo nang makipaghiwalay sa akin? Yun ba ang gusto mong sabihin? Pigil ang mga luha na tanong niya. I'm sorry, hindi kasi po pwedeng sa iyo lang umikot ang mundo ko. May pamilya din ako na kailangan tulungan at suportahan. Buti sana kung ako lang ang nahihirapan. Pero nang dahil sa mga nangyayari sa iyo, pati ang pagsuporta at responsibilidad ko sa sariling pamilya ko ay naapektuhan na. Kaya siguro kailangan na nating itigil to. Kailangan na nating maghiwalay. Naiiyak na wika ko. Kylie, ikaw na lang ang meron ako. Huwag mo namang gawin sa akin to, please. Pakiusap ni Albie. Ayoko naman talaga pero alam kong kailangan. Sa totoo lang kasi, nahihila mo na ako pababa. Albie, nadadala mo na ako sa pagbagsak mo. At
ayaw mo naman na tulungan kitang umangat dahil ikaw mismo eh, hindi mo tinutulungan ang sarili mo, sagot ko sa kanya. Kylie, huli na talaga. Promise, kapag nalugi pa ulit ako, hindi ko napipilitin na magtayo ng restaurant. Last na talaga to, promise, muling pakiusap niya. Tama na, ilang beses ko nang narinig yan. Ilang beses na rin kitang pinagbigyan. Pero hindi na talaga po pwede, Albie. Ayoko na talaga. Hindi ko sigurado kung tama tong desisyon ko, pero baka kasi sa paraan na to ay mas matulungan mo ang sarili mo. Kasi Albie, sa aming lahat na nagmamahal at nagmamalasakit sa'yo, isa lang talaga ang pwedeng tumulong sa'yo. Yung sarili mo, at wala nang iba pa. Tugon ko sa kanya. Papa Dudut, hindi talaga naging madali sa akin ang ginawa kong pakikipaghiwalay kay Albie. Pero ang totoo kasi ay hirap na talaga ako sa relasyon naming dalawa. Hindi ko lang yon pinapakita sa kanya at ilang beses ko nang nagasto sa mga ipon ko para sa restaurant niyang paulit-ulit naman na nalulugi. Pati ang pamilya ko ay naapektuhan na dahil mas malaki pa ang perang na ibibigay ko kay Albie kesa sa kanila. At ilang opportunity na rin sa abroad ang pinalampas ko para lamang masuportahan siya sa gusto niyang gawin sa buhay niya. Papa Dudut, kahit gaano natin kamahalang isang tao, lahat naman tayo ay marunong mapagod. Lalo na kapag tayo ang palaging nagbibigay. Sa aming dalawa ni Albie, ako yung malapit nang maubos. Pakiramdam ko nga noon ay para akong nauupos na kandila. Kaya bago pa tuluyang mamatay ang sindi ko ay kailangan ko nang ilayo ang sarili ko. Mula sa tao na ang tanging gusto lang mula sa akin ay kumuha ng liwanag ko. Kagaya ng inaasahan ko ay hindi rin kaagad pumayag si Albie sa pakikipaghiwalay ko sa kanya. Pero wala naman siyang magagawa kung talagang ayaw ko na. Pagod na akong subukan na muling ayusin ang sarili niya at ang relasyon naming dalawa. Papa Dudut, hindi ko na nga muli pa ang kinausap si Albie para pareho kaming hindi mahirapan. Palagi siyang pumupunta sa bahay pero biniling ko na sa mga magulang ko at kapatid ko na huwag na siyang patuloyin pa at kausapin. Naaawa rin naman ako sa kanya, Papa Dudut, pero wala akong ibang magagawa dahil ayoko na talaga. Inasikaso ko na mga papeles ko papunta sa Kuwait. Meron kasi akong tita na nakatira doon at matagal na akong kinukulit na magtatrabaho sa hotel na pinagtatrabahuhan ng anak niya. Ilang beses kong tinanggihan noon ang alok ng tita ko na magtrabaho sa abroad dahil ayoko ngang iwanan si Albie. Pero dahil bigla na lamang ako nagising at parang natanggalan ng helmet, nagpatulong na ako sa tita ko para sa trabahong matagal na niyang inaalok sa akin. At hindi nga nagtagal ay nakaalis ako ng Pilipinas. 3 taon din ako nagtrabaho sa abroad, Papa Dudut. Sa 3 taon na yon ay wala na akong kahit na anong nabalitaan tungkol kay Albie. Bago kasi ako umalis ay blinako na siya sa mga social media account ko. Para na rin mas makapag-concentrate ako sa pagtatrabaho. At nang bumalik ako sa Pilipinas ay isang imbitasyon ang natanggap ko. Meron pala kaming high school reunion. Wala na sana akong balak na pumunta pero kinulit ako ng isa sa mga pinaka naging best friend ko noong high school na si Brenda. At kagaya ng inaasahan ko ay nag-cruise ang landas namin doon ni Albie. Kasama ang bago niyang girlfriend na si Rona. Hi Brenda, ang aga mo yata ngayon. Hindi ba palagi kang late sa klase natin noong nasa high school pa tayo? Nakangiting bati ni Albie sa katabi kong si Brenda. Ganun talaga, lahat naman pwedeng magbago. Parang ikaw, nagbago ka na ng babaeng mamahalin. Ang ibig kong sabihin parang ikaw naman yung late ngayon. Natatawang hirit naman ni Brenda. Ganyan ka pa rin talaga, no? Makulit ka pa rin. Hi Kylie, kumusta? Maling sa akin ni Albie at may ngiti sa mga labi niya at kahit paano ay hindi ko na nababasa ang kirot sa mga mata niya.
Ayos lang. Eh ikaw, kumusta? Balita ko, sikat na chef ka na raw ngayon. Nakangiti ring wika ko. Hindi no? Ito talaga si Brenda, kung ano na naman ang mga kinikwento mo. Si Rona nga pala, girlfriend ko babe. Si Kylie din, pakilala ni Albie sa katabi niyang babae. Hello girls, sa wakas ay nakilala ko na rin kayo. Lalo ka na Kylie. Totoo nga ang kinikwento ni Albie na mas maganda ka sa personal, masiglang wika naman ni Rona. Talaga, sinabi ni Albie yon? Gulat na sabi ko. Oo, nakita ko kasi yung mga lumang pictures nila. Ayun nga, nasabi ni Alvi na mas maganda nga raw si Kylie sa personal, ang sabi naman ni Rona. Babe, pasok na tayo sa loob. Medyo nagugutom na rin ako eh. Anyaya ni Alvi sa kanya. Sumangayon naman si Rona at sabay na silang umalis ni Alvi sa harapan namin ni Brenda. Grabe, nakita mo yun? Ang plastic niya? Akala mo kung sinong sweet at mabait? Ang lalaki ang mga mata na bulalas ni Brenda. Ano ka ba? Huwag kang ang ganyan. Mukha naman talaga siyang mabait. Saka tingnan mo nga oh. Ang laki na nagbago kay Albie at malakas ang pakiramdam ko na si Rona ang dahilan nun, wika ko. So affected ka pa rin? Tanong ni Brenda. Hindi na nga no. Ang tagal na nun eh. Maselang talaga ako kasi nakita ko sa wakas na nagkaroon na ulit ng direksyon yung buhay ni Albie, sagot ko naman. Papa Dudut, gustong gusto ko talaga na maging masaya para kay Albie dahil sa mga nalaman ko tungkol sa kanya. Isa na siyang sikat na chef at sa wakas ay may successful na siyang restaurant. Yun naman talaga ang matagal na niyang gustong mangyari at maabot. Pero bakit ganon, Papa Dudut? Bakit hindi niya yun nagawa nang ako ang kasama niya? Ano ang meron kay Rona para mas maging inspirado at porsigido siya na maabot ang pangarap niya? Saan ba ako nagkulang? Alam ko naman na ginagawa ko ang lahat at ibinibigay ko ang buong suporta ko sa kanya noong kaming dalawa pa lamang. Kaya nga muntik na akong maubos eh dahil nahihila na niya ako pababa. Pero paano siya nagawang hilahin pataas ni Rona? Akala ko Papa Dudut ay hindi na ulit masusundan ang pagkikita naming tatlo ng ex-boyfriend ko at ng bagong girlfriend niya. Kaya lang dahil na rin siguro sa tagal ng naging relasyon namin noon ay sobrang napalapit na ako sa pamilya ni Albie. Kaya nang malaman nila na nandito na ulit ako sa Pilipinas ay muli akong nakakatanggap ng invitation para sa mga family gathering nila. At isa na nga doon ay ang 80th birthday ng lola niya na sobra na ring napalapit sa akin. At para hindi ako ma-out of place sa party na yon, Papa Dudut, ay sinama ko na rin si Brenda na close din kay Lola Patty. O Brenda, Kylie, mabuti at nakarating kayo, lalo na ikaw Kylie. Ang tagal mong hindi nagpakita sa akin iha, masayang bati ni Lola Patty. Katabi niya noon si Rona na halatang hindi niya masyadong kinakausap. Nako, pasensya na po Lola. Ang tagal ko rin po kasing hindi nakauwi sa Pilipinas. Ito nga po pala yung regalo namin ni Brenda para sa inyo. Nandito na rin po yung pasalubong ko sa inyo galing sa Kuwait. Wika ko bago inabot sa kanya ang dala kong paper bag. Nako, maraming salamat. Mukhang maraming laman tong paper bag na binigay mo ah. Masayang sabi pa ni Lola Patty. Hindi naman po masyado. Ngayon ko lang din po yan naiabot dahil naging busy rin po ako sa bahay mula na makauwi ako. Ang sabi ko naman. Ganun ba? Parang medyo nangangayayat ka nga. Kasya pa ba sa'yo yung binigay kong t-shirt? Mukhang medyo malaki na yata yon para sa'yo ah. Pero pwede mo pa rin ipa-adjust. Itahin mo na lang sa mami ni Albie. Ang wika ni Lola Patty. T-shirt po? Ano pong t-shirt? Nagtatakang tanong ko. Hindi ba binigay sa iyo ng apo ko yung regalo ko para sa inyong dalawa? Yung mga couple shirt na hiling ninyong suotin noong nasa high school pa kayo? Ako teka nga, nasan ba yan si Albie at pagsasabihan ko siya? Ang sabi ni Lola Patty. Nako Lola, ayan nyo na po yun. Hindi na rin naman po nila pwedeng suotin yon dahil hindi na sila couple. Matagal na pong break si na Kylie at ng apo ninyo na si Albie.
ang singit naman ni Brenda na napatingin na kay Rona. Ha? Eh kailan pa? Muling tanong ng matanda. 3 years ago na po, sagot ko. Ganun na pala katagal. Kaya pala hindi na kita nakikitang dumadalaw dito sa bahay, ang sabi ni Lola Pati. Matagal na po talaga, kaya nga po may bago ng girlfriend ng apo ninyo, ang wika naman ni Brenda. Ano ba yan? Ikaw pa naman ang gustong gusto ko para sa apo ko, Kylie. Sino na ba ang bagong girlfriend ni Albi? Wala naman siyang ipinapakilala sa akin, ang sabi ni Lola Pati. Si Rona po, ayan po siya o, nasa tabi ninyo. Turo ko sa babaeng nasa tabi ni Lola Pati. Hi po Lola. Ako nga po pala ulit si Rona, yung girlfriend po ni Albi na pinakilala niya sa inyo kanina. Nakangiting pakilala ni Rona sa sarili niya. Ah, ikaw ba? Akala ko ang pakilala sa'yo ng apo ko ay friend. Girlfriend pala ang sabi niya. Naku, mahina na talaga ang pandinig at memorya ko, ang sabi naman ni Lola Pati. Ayos lang po yun Lola. Medyo magulo din po kasi ang pagkakasabi ni Albi kanina dahil biglang dumating ang mga pinsan niya, sagot ni Rona. Sakto namang papalapit na rin si Albi na binati kami. Babe, sorry. Ngayon ako nakabalik. Ang dami kasing biglang dumating na bisita. Kylie, nandito ka na rin pala. Baling niya sa amin. Oo, pero medyo kararating lang din namin ni Brenda. Sagot ko naman. Hay nako, marami kang ipapaliwanag sa akin mamaya, Albi. Halika na nga, Kylie, at sabay na tayong kumain. Kwentuhan mo ako sa mga nangyari sa'yo sa ibang bansa. Dahil marami din akong gustong ikwento sa'yo. Masayang wika naman ni Lola Pati bago ako hinila. Papadudot ng mga oras na yon ay gusto kong masaktan para kay Rona. Nakita ko kasi kung paano siya napahiya habang pilit pa rin umingiti na parang walang nangyari. Pero aaminin ko na mas nang ibabaw ang pagiging selfish ko. Kasi ang naisip ko noon kahit siya na ang present at ako ang past ay walang wala pa rin ang isang taon na relasyon nila para sa halos 10 taon namin ni Albi. Parang hindi nga siya nag-i-exist ng araw na yon dahil nasa akin ang lahat ng atensyon ni Lola Pati at ng ilan sa pamilya ni Albi. Puro pangungumusta sa akin at papuri na pumayat at gumanda raw ako. At nang bumaling ang tingin ko kung nasaan si Rona ay nakita ko siyang nasa sulok at mang-isang umiinom ng juice. Initian niya pa ako nang magsalubong ang mga tingin naming dalawa. Ngiti na parabang hinihiling niya na sana ay siya na ang nasa pwesto ko sa ngayon. Papadudot, bago kami umalis ni Brenda mula sa bahay ni na Albi, ay pinahatid pa kami ni Lola Pati sa kanyang hanggang sa may sasakay ng tricycle na palabas ng subdivision. Iniram kasi ng pinsan ni Albi ang kotse niya, ayoko na sana magpahatid sa may sakayan pero naging mapilit si na Lola Pati pati na rin ang mami ni Albi. Mabuti na nga lang at hindi na sinama pa ni Albi si Rona. Mas nabawasan ng awkwardness habang naglalakad kaming dalawa kasama si Brenda. Sandali kaming nagkakwentuhan at nagkumustahan at bago kami sumakay ng tricycle ay sinabi ni Albi na masaya siya na muli niya akong nakita at nakausap. Papadudot, na sundan pa rin ang mga oras na muli naming pagkikita ni na Albi at Rona. Pero this time ay mas madalang na yung nangyayari dahil sa preparation para sa kasal ng dalawang high school friends namin ni Albi. Matagal nang nakaplano ang kasal at kasama sa plano na yun ang maging partner kami ni Albi bilang mga abay nila. Siyempre ayaw naman namin na kami ni Albi ang maging dahilan para magulo ang mga plano kaya sinakyan na lamang namin ang lahat. Sa tuwing magkikita kaming dalawa para magsukat ng damit ay kasama niya si Rona. Wala naman problema yon sa akin dahil nababaitan talaga ako sa kanya, Papa Dudut. Kaya lang hindi ko alam kung nagiging masyado lang ba akong mapagmasid dahil napapansin ko na tuwing magkakasama kaming tatlo ay mas madalas na akong kinakausap ni Albi kesa kay Rona. Siguro ay gusto niya lang na mawala na ang awkwardness sa aming dalawa. Pero ang mas napapansin ko kasi, Papa Dudut, ay parang mas gusto pa akong kausap at kasama ni Albi kesa sa girlfriend niya. At sa araw nga ng kasal
ng kaibigan namin ni Albie ay naglakas loob na si Rona na kausapin ako, Papa Dudut. Hindi ako lumapit dito para awayin ka o makipagplastikan sa'yo. Gusto ko lang talagang malaman yung totoo. Mahal mo pa ba yung boyfriend ko? Seryosong tanong ni Rona. Baka sa boses niya ang pagpipigil niya sa sarili na maiyak. Hindi naman kagad ako nakasagot dahil ng mga oras na yon, Papa Dudut, ay kinakapa ko pa rin ang sariling nararamdaman ko. Hindi ko alam kung anong ibig sabihin ng pagtahimik mo. Kung oo ba yan o hindi, pero Kylie, kung oo man yan, ngayon pa lang ay nakikiusap na ako na pwede bang huwag mo na lang sabihin kay Albie kung ano man yung nararamdaman mo. Naiiyak na sabi ni Rona. Ano ka ba? Ikaw na ang girlfriend ni Albie. Ang ibig sabihin, ikaw na ang mahal niya, kaya hindi ka na dapat nag-iisip ng ganyan. Nakangiti pero pigil ang mga luha na wika ko. Ang totoo ay hindi ko na kasi maintindihan yung nararamdaman ko. Kung nasasaktan ba ako, kung nagsiselos ba ako, o nai-insecure lang ako sa halos 10 taon na naging relasyon ninyong dalawa. Hirap na hirap na kasi akong pumasok sa mundo ninyong dalawa at palitan ang pwesto mo, lalo na ngayon na bumalik ka na, ang sabi niya. Rona, wala akong balak na agawin si Albie sa'yo. Wika ko. Alam ko naman yun. Huwag kang mag-worry, nahihirapan lang talaga ako na maging ikaw sa buhay niya, ang wika niya. Pero hindi mo naman kailangan maging ako. Ikaw na ang girlfriend ni Albie kaya dapat hindi ka naman insecure sa nakaraan naming dalawa. Oo, umabot kami ng halos 10 taon pero tapos na yon. At ikaw na ang mahal niya ngayon, ang sabi ko. Pero bakit hindi niya ako magawang tingnan kagaya ng mga tingin na ginagawa niya sa iyo? At bakit sa tuwing magkakasama tayong tatlo, pakiramdam ko ay gustong gusto niyang sabihin sa iyo na sana kayo na lang ulit. Alam kong sobrang gasgas na ang linya na yon pero yun talagang nararamdaman ko sa tuwing titingin siya sa iyo, Kylie, naluluhang sabi pa niya. I'm sorry. Hindi ko alam kung ano ang dapat kong isipin ngayon pero gusto ko lang malaman mo na wala akong balak na guluhin kayo, ang sabi ko. Hindi, Kylie, huwag kang mag-sorry. Alam kong wala kang kasalanan. Kaya lang kakapalan ko na talaga ang mukha ko, Kylie. Pwede bang ipaubaya mo na lang si Albie sa akin? Ako naman yung nakasama niya noong mga oras na bumagsak siya, lalo na nang dahil iniwanan mo siya. Ako yung bumuo sa kanya. Ako yung hindi nang iwan. At hindi ko alam kung anong nangyayari sa akin kapag ako naman ang iniwanan niya. Pakiusap niya. Hindi mangyayari yan. Hinding-hindi na kami magkakabalikan ni Albie kaya huwag ka nang mag-worry. Huwag ka nang umiyak dahil pinapangako ko na hinding-hindi na ako babalik kay Albie dahil sigurado ako na ikaw na ang mahal niya. Pangako ko sa kanya. Papa Dudut, hindi naman talaga ako sigurado kung alin sa mga sinabi ko ang tama o totoo. Lalo na noong nalaman ko na hindi lang pala ako ang nakakapansin ng mga tingin na ginagawa sa akin ni Albie. Pati si Brenda at pati na rin si Rona. Ayoko naman talagang bigyan ng kahulugan yon, Papa Dudut. Una, dahil ayoko nang umasa na magkakabalikan kami ni Albie. Pangalawa, ayokong makasakit at makasira ng isang relasyon. Awang-awa ako kay Rona ng gabing kinausap niya ako, Papa Dudut, at nang umalis na siya sa tabi ko at pumunta ng restroom at mag-retouch para hindi raw mahalata ni Albie na umiiyak siya. Ay naiwan akong nakatulala sa kinakaupuan ko. Habang paulit-ulit kong tinatanong ang sarili ko kung mahal ko pa nga ba si Albie. Kung oo, ano bang dapat kong gawin? Kung hindi naman ay dapat ko ba siyang kausapin? Pero para saan pa? Para magulo lang ulit ang lahat? Masaya at tahimik ang relasyon nila ni Rona bago ako bumalik ng Pilipinas at dapat hindi ako ang maging dahilan para magulo pa silang dalawa. Papa Dudut, pagkatapos ng gabi ng kasal ni Angie at Rogin ay hindi muna ako sumama sa mga lakad ng high school friends namin. Gusto ko na rin kasing iwasan si Albie. Mabuti na lang at hindi ko pa siya na i-unblock sa mga social media accounts ko.
Naisip ko na wala na rin namang ibang dahilan para magkausap pa kaming dalawa. Kaya nag-decide na rin akong ayusin ang mga papeles ko pabalik ng Kuwait. Pero sa pag-iwas na ginawa ko sa kanya, si Alby naman ang gumawa ng paraan para magkausap kaming dalawa. Papalabas na ako ng mall noon nang bigla niya akong lapitan. Sinubukan ko ulit siyang iwasan pero bigo ako at doon niya inamin sa akin na mahal pa rin niya ako, Papa Dudut. Sinabi ko sa kanya na paipagmamahal pa rin ako para sa kanya pero hindi na namin po pwedeng pagbigyan ang mga sarili naming nararamdaman, Papa Dudut. Bakit hindi na? Ikaw pa rin ang mahal ko kaya pwede pa nating ituloy ito, ang wika ni Alby. Dahil ayoko na. Aaminin ko na nasasaktan ako nung nalaman ko na may bago ka ng girlfriend. Lalo na nang makita ko kung gaano ka kasuccessful ng dahil sa kanya. Ilang beses kong tinatanong ang sarili ko kung ano bang ginawa ni Rona na hindi ko ginawa para mahila kanya pataas. Para maging ganyan ka kasuccessful. Para maabot mo mga pangarap mo na siyang kasama mo. At habang mas nakikilala ko siya ay unti-unti ko nalalaman ang sagot sa tanong ko. Kasi mas matyaga si Rona kaysa sa akin. Mas minahal ka niya, Alby, sagot ko naman. Hindi naman na importante yun. Ang importante doon na yung mahal natin ang isa't isa. Pagdadahilan pa ni Alby. Hindi mo ba talaga naiintindihan? Kahit mahal kita, Alby, ayoko nang bumalik sa'yo. Hindi dahil sa natatakot ako na mahila ulit ako pagbaba. Pero kasi natatakot ako na baka hindi ka na ulit umangat kapag ako na ang kasama mo. Sino bang nandyan ang iniwanan kita? Sino bang nagpapagod na humila sa'yo pataas? Sino bang muling bumuo sa'yo? Hindi ba si Rona? Tapos plano mong tapusin ang relasyon ninyong dalawa dahil lang bumalik ako dito sa Pilipinas? Hindi makapaniwala ang tanong ko. Dahil ikaw nga ang mas mahal ko kaya ikaw ang pinipili ko, Kylie. Kapag nagkabalikan tayo, hindi na ulit ako babagsak. Nakita mo naman, di ba? Naging successful na ako. Ito yung Alby na matagal mo nang gustong makita dati, ang sabi naman niya. Yung Alby na gusto kong makitang naging successful nang dahil sa akin at hindi nang dahil sa ibang babae. Alam mo kung bakit ayoko nang balikan ka? Dahil dyan sa pagiging makasarili mo. Hindi mo man lang iniisip yung mga bagay na ginawa ni Rona para sa'yo. Yung pagmamahal niya para sa'yo, sagot ko sa kanya. Pero paano naman yung pagmamahal na nararamdaman ko para sa'yo? Hindi na ba talaga importante yon? Tanong ni Alby. Hindi na kasi parte ka na lang ng nakaraan ko. Masaya naman kayo ni Rona. Bago ninyo ako nakita, hindi ba? Bago mo ako nakita ulit. Alby, siguro eh naguguluhan ka lang sa nararamdaman mo kasi nandito ko ngayon malapit sa'yo. Pero kapag lumayo ako, babalik na ulit yung pagmamahal na nararamdaman mo noong mabuo ka ng dahil kay Rona, sagot ko. Paano kung hindi na? Dahil ikaw pa rin talaga ang mahal ko, muling tanong niya. I'm sorry pero hindi na talaga po pwede. Dahil ayoko na. Kahit mahal kita, hinding-hindi na ako babalik sa'yo dahil ayoko nang bumalik sa kung ano man ang naging relasyon natin noon. Alby, mabuting tao si Rona at sana huwag mong gawin sa kanya ang ginawa mo sa akin noon. Huwag mong ubusin ang pagmamahal niya. Huwag mong hintayin na siya naman ang mapagod na mahalin ka, malungkot na sagot ko. Papa Dudut, oo, mahal ko pa rin po si Alby pero hindi sapat na dahilan yon para magkabalikan kaming dalawa lalo na at nasa isang maayos na relasyon siya bago ako bumalik. Maayos na ang buhay at sarili niya nang dahil kay Rona at wala na akong karapatan na guluhin pa yon. Ang totoo rin, Papa Dudut, isa sa mga dahilan kung bakit ayoko na muli kaming magkabalikan ni Alby ay dahil natatakot ako na baka muli siyang bumagsak kapag ako na ang kasama niya. Baka hindi ko magawa ang mga ginawa ni Rona para mahila siya pataas. Hindi naman talaga siya magiging successful kung hindi dahil kay Rona.
siyang muling bumuo kay Albi, kaya siya ang mas may karapatan para sa lalaking minsan ay minahal ko ng sobra. Papa Dudut, naniniwala ako na meron dalawang klase ng pagpaparaya pagdating sa pagmamahal. Una ay yung kailangan mo siyang ipaubaya sa taong mahal niya dahil kahit gaano pa kasakit para sa iyo. Dahil alam mo na doon siya magiging totoong masaya. Yung pangalawa ay yung kailangan mo siyang ipaubaya sa taong mas karapat dapat sa kanya. Kahit alam mo na nagmamahalan kayong dalawa. Hindi kasi sapat yung pagmamahalan lang sa isang relasyon. Kailangan na palaging may isang magsasakripisyo at nagbibigay. At sa aming dalawa ni Rona, siya na lang ang may kakayahan na gawin yon. Dahil napagod ako. Napagod na ako magsakripisyo para kay Albi. Papa Dudut, ngayon ay magdadalawang taon nang nakakalipas mula nang muli akong umalis sa Pilipinas para magtrabaho dito sa Kuwait. At bala ko mag-extend pa ng ilang pang taon. Sa totoo lang kasi, kahit papaano ay hindi ko na naaalala pa ang nakaraan namin ni Albi kapag nakatutok ako sa pagtatrabaho. Mabuti na rin yon, lalo na at minsang naikwento sa akin ni Brenda sa video call namin na going strong na raw talaga ngayon sina Albi at Rona. At napag-uusapan na rin daw sa barkada ang tungkol sa planong pagpapakasal ng dalawa. Papa Dudut, pagkatapos kong ibahagi ang kwento ko na ito ay tuluyang ko nang isasarado ang parte ng nakaraan ko na ito para malimot. Hindi ko naman kasi talaga kayang maging totoong masaya para sa taong mahal ko at sa taong bagong mahal niya. Lalo na at ako ang nagpaubaya. Kaya ang gagawin ko na lang po ay isipin na lang na isa lang si Albi sa maganda at mapait kong alaala na kailangan ko nang kalimutan. Maraming salamat po Papa Dudut sa pagpili at pagbabasa ng sulat ko para sa araw na ito. Salamat din sa pagiging isang tulay para kahit papaano ay gumaan ang pakiramdam ko. Iba rin kasi pala talaga yung feeling na nailalabas at na isishare ko yung ganitong kabigat na kwento ng nakaraan ko. At sana kagaya ko ay marami pa kayong kaistorya na mabigyan ng inspirasyon na magbabahagi ng kani-kanilang kwento. Naniniwala kasi ako na bawat kwento ng isang tao ay may aral tayong kapupulutan. Gaano man kasaya o kapait ang kwento ng buhay nila. Lubos na gumagalang, Kylie. Ang tunay na pagmamahal ay madalas na hindi nasusukat kung ano ang kaya nating ibigay sa taong mahal natin. Kung hindi sa kung ano o hanggang saan. Ang kaya nating ipaubaya, makita lamang sila na totoong masaya. Mga kastorya, sa totoong kwento ng buhay ay hindi palaging nagkakatuluyan ang dalawang tao na minsang nagmahalan. Dahil hindi rin sumasang-ayon sa kanila ang panahon, sa lahat ng oras. Sabi nga nila may mga tao na pinagtagpo pero hindi naman tinadhana. Dahil pinaghiwalay ng mga pagsubok na dumating sa kanilang relasyon. Alam nyo, minsan kasi ang pagsubok ay dahilan para patatagin ang isang relasyon. Pero pwede rin itong maging dahilan para iparealize sa dalawang tao na hindi talaga sila para sa isa't isa. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut. Huwag kalimutan na mag-like, share, and subscribe. Maraming salamat po. Mahiwaga, laging may lungkot at saya sa Papa Dudut Stories, laging may karamay ka. Mga problemang kaibigan ay pakikinggan ka sa Papa Dudut Stories, kami ay iyong kasama. Sa Papa Dudut Stories.
Stories. Papa Dudut Stories.